na, picture. Okay, picture. 1, 2. Shane, ano sasabihin mo? Shane, ano sasabihin mo? Welcome to my vlog! Tahan na siya. Wala, laki! Ay, malaki! Tara! Baba na kayo. Drop mo na. Una kayo, mababa dun. Aray, guys! Magad ka na. Baka tumawag tayo dun. Saan sila? Good job.
Shane, ano sasabihin mo? Shane, ano sasabihin mo? Welcome, nandito tayo sa dagat. Welcome to my vlog ko naman. Welcome to my vlog. Ikaw, ano sasabihin mo, Glycel? Iya. Hello, sabihin mo hello ah. Kim! Dito na, dito, dito. Dami ko na. DJ. Welcome to my Oh, oh. Hi! Parang may kinakain ka. Ha? Wala. Nakainom lang ng dagat. Saan kita pipicturean? Pwede na ito. Video. Gio! Gio! Hello! Hello ka, hello! Gio! Dito ka? Gagay! Kaso walang tayo na. Again. Sana picture. Again, picture. Okay. 1, 2. Apa? 1, 2. 1, 2. Ano yun? Napunta tayo sa malalim. Uy, hindi na ng tubig oh. Ito yung Tomok Beach. Yan. Mga malalaking bato. Uy, malalim. Uy! Maampas yung ano dito, tubig. Ha? Nag-vlog ka? Oo, vlog ako. May sirena dito. Saan? Malalim. Malalim doon sa may gilid dyan. Ayan, maganda yung ano dito. Uy! Uy, grabe. Wala! Wala, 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 wala. Parang hindi ko kaya dun. Grabe. Ay! Wala. Wala. Ayaw nga doon lumapit. Ang nakapungalon. Dito na lang. Ay, yung bote oh! Ate Gino! Malalim pala doon. Malalim. Uy!
Hala! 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 Ang laki! Dito sa laki. Grabe, laki na. Grabe, lakit ng alon. Kunin ko yung isang isang camera. Eh, makaupo pa naman dito. Huh? Ganito masarap pagka ganitong high tide sa Tumok, yan. Hanggang ko siya, oh. Hanggang bewang. Ay, hanggang bewang. Yan. Mas sexy. Pogi. Ako pa na yan? Yan? Wala pa, doon na sinisisid ni Balong. Wala, laki! Wala! Babasahan na siya. Wala, laki. Ay, malaki. Wala. Wala, ito pa. Naubad ako. Pababa na kasi yung tubig eh. Sinisisid na lang niya, no? Ni Balong. Bakit? Sinisisid niya na lang. Ayun, no? Sinisisid niya. Nilagay ni Balong doon yung maniit. Doon. Ano ginagawa niya?
Ano naman? Pakita mo. Nakulbot. Yes. Nakulbot. Magar-garat. Ay kutsilyo. Ada kutsilyo balik na. Bastet. Ano mo yan? Alaman GL. Ay kutsilyo pangkapat. Yan na kaya na kuyang mo dito. Ano yan? Kasla buto mo na eh. Balit naman yan.